Hi people of the earth! Welcome back! So, ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! And let's get ready to aral. Ayan, let's get ready to aral-aral. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay percentage decrease. Kung nandito ka na sa video na to nang hindi mo pa naiintindihan ang percentage increase, ay isasuggest ko sa yung panuorin mo muna yung ating previous video para mapag-aralan kung paano tong percentage increase. Kasi iyon yung kailangan natin para matutunan ng mas mabilis itong percentage decrease. At kung ikaw naman ay tapos na mapag-aralan ng percentage increase, edi ituloy na natin to. So let's have our percentage decrease. Kagaya ng percentage increase, isang formula lang din naman ang kailangan dito para mahanap natin yung kahit anong nawawala. Pero syempre, para tulungan kayo na mas mapadali ang paghahanap ng mga nawawala, ginawa ko siyang tatlong formula na specific sa iba-ibang situation. Halimbawa, kung ang nawawala natin ay ang mismong percent of decrease, pwede natin gamitin ang formula na ito. Original value minus new value divided by original value and multiply it by 100 para maging percent siya. Kung ang nawawala naman natin ay new value, edi gamitin natin itong second formula, which is original value multiplied by 1 minus percent of decrease. At kung ang nawawala naman ay ang original value, pwede natin gamitin itong formula na new value divided by 1 minus percent of decrease. So kung ano yung nawawala, ayan yung mga formula na inyong pwedeng gamitin para mas madali mong masolve. Para mas maunawaan natin, ating i-apply. Meron ako ditong table. And yan yung mga hinahanap natin. So sagutan natin sila per row. Doon muna tayo sa first row. So pag sinabi nating change in value, gaano kalaki yung pagbabago sa value niya? Again, to find out the change in value, just need to subtract. So sa increase, new minus orig. Sa decrease, it's orig minus new. So in this case, 100 minus 80. So may change in value to na 20. Yon. And of course, percentage decrease ang hinahanap natin. Which means, let's use the first formula. I-substitute lamang natin ang mga given. Ang orig ay 100, so pinalitan yung dalawang orig ng 100. Ang new ay 80, so pinalitan ko ng 80 ang new. And let's solve. 100 minus 80, that is 20. And 20 divided by 100. So tingnan natin kung paano nga ulit nagdi-divide. So pwede mo rin naman balikan yung ating previous lesson din sa percentage conversion. Okay, doon siya mas diniscuss ng step by step. Pero let's review a little. Ang numerator, inilalagay natin sa loob. Ang denominator, nilalagay natin sa labas. So 100 at saka 20. 100 sa labas, 20 sa loob. 20 divided by 100 cannot be. So 0 yon. 0 times 100 is 0. You subtract. That's 20. Since hindi pa 0 yung huli, kailangan nating mag-add ng 0 para ma-bring down natin ito. 200 divided by 100, it will give you 2. 2 times 100 is 200. So, ang sagot natin ay 0. Since nag-0 na, stop na. Which means 20 over 100 is also the same as 0.2. And 0.2 times 100, it will give you 20%. Which means 20% ang percentage decrease. Okay? So let's have the next row. Ang given natin ay original at percentage decrease. Ang una nating hahanapin ay new value. Ang tanong, anong formula ang gagamitin para dyan? Dahil new value ang hinahanap, we can use the second formula. Okay?
And bago tayo mag-substitute, dapat i-convert muna natin yung percentage into decimal. So ang 18% katumbas yan ng 0.80. Pwede na tayo mag-substitute. Yung orig, gawin mong 1.5. Yung percentage decrease ay 0.18. So sa formula natin, magiging 1,500 multiplied by the difference of 1 and 0.8. In this case, kailangan muna nating i-minus. Paano nga ba tayo nagma-minus ng decimal? So let's review. So isulat mo lang siya 1 minus 0.18. But remember, ang golden rule in addition and subtraction of decimal, dapat yung mga decimal point magkakapantay. So ganito magiging itsura niya. Dapat pantay yung dalawang decimal point. And then, since may kulang yan, i-fill in mo lang yung kulang gamit ang number 0. Yan, para silang dalawa ang decimal places. Let's subtract. So, ang 0 minus 8 cannot be, kailangan mag-borrow. Hindi siya makaka-borrow dun sa katabi kasi 0 din. Which means dun siya magbaborrow sa 1. Magiging ganito siya. Okay? Yung 1 naging 0 kasi na-borrow. Yung second digit natin, which is yung orange, is naging 10. Pero, nabawasan siya ng 1, naging 9 kasi binarrow ng dulo. Kaya yung dulo naging 10. Then, we may subtract. 10 minus 8 is 2. 9 minus 1 is 8. 0 minus 0 is 0. Therefore, 1 minus 0.18 will give us 0.80. Itong dalawa ang imumultiply natin. 1,500 multiplied by 0.82, ang makukuha natin is 1,230. And that's our new value. So, pwede na nating tingnan yung change in value. Just subtract. 1,500 minus 1,230 will give you 207. Kaya 270 ang change in value. And let's answer the last one. The third row. So, dito naman, ang nawawala ay original value. Meaning, pwede mong gamitin ang third formula. Okay? Then, bago tayo mag-substitute, convert muna natin ang percentage into decimal. It will be 0.8. Therefore, substitute the new value and the percentage decrease. Magiging ganyan. So, alam natin na 1 minus 0.8 ay 0.2. Then, we need to divide 1,000 by 0.2. Paano nga ulit tayo nag-divide naman ng decimal? So, ganito lang yan. Again, same thing. Sa ating division box, ilalagay lang natin sa labas ang denominator at sa loob ang numerator. Numerator sa loob, denominator sa labas. Ngayon, nakakalito mag-divide pagka ang divisor natin or yung number sa labas ay may decimal point. Ang ginagawa natin dyan para mas mapadali, minumove natin. So, hanggang dumating sa dulo. One movement para dumating sa dulo. Kung ilang movement ng decimal point ang ginawa natin sa labas, gagawin din natin sa loob. So, I need to move the decimal point nung nasa loob na number by 1. So, move tayo ng 1 time. And, of course, kung may space na na-create, dagdagan lang natin yun ng 0. So, from 1,000 divided by 0.2, pwede natin siyang i-rewrite as 10,000 divided by 2. So, gana na siya kasi minove na natin yung decimal eh. Hindi na siya 0.2, 2 na siya. Tapos, hindi na siya 1,000, 10,000 na. Kasi nga, minove natin ang decimal. Then, we can divide. So, that is 5, 10, 0, bring down, 0. 0 divided by 2 is actually 0. Alam naman natin yan. 0 times is 0, which is 0. At pag pinagpatuloy natin yan, ang lalabas dyan na sagot ay 5,000. Therefore, we can say that 1,000 divided by 0.2 is 5,000. And that will be our original value. And let's get the change in value. Subtract the orig and the new will give you 4,000. So, ganun tayo maghanap ng percentage decrease using Formula 1, Formula 2, and Formula 3. And of course, for us to know kung nakuha mo talaga ang ating pinag-uusapan sa video na ito,
Subukan nating sagutan ito. Yan, hanapin natin ang change in value muna. So, mahahanap yan sa pamamagitan ng pag-subtract sa original at sa new value. So, 25 minus 1,800 will give you 700. Pagdating sa percentage decrease, since yun yung hinahanap, pwede natin gamitin ang first formula. Substitute lang natin yung 25 sa originals and yung 18 sa new. Then, just subtract 25 minus 18 will give you 700. If you divide these two, ang makukuha nating sagot ay 0.28. Which means, by multiplying that by 100, ang percentage decrease pala dito is 28%. Nakuha mo ba? Yan, mahusay! Gawin natin ang second row. So dito, new value muna yung hahanapin natin. At para makuha yon, pwede natin gamitin ang formula number 2. At bago tayo mag-substitute, again, don't forget to convert our percentage 18% into 0.18. And substitute na natin yung original na 350 at yung 0.18 na percentage decrease. 1 minus 0.18. So, nakita natin kanina sa ating pinag-usapan kung paano mag-subtract. So, dapat ang makukuha mo dito ay 0.82. The product of 350 and 0.82 is 287. Then, maghahanap natin yung change in value by subtracting, which is 63. Tama ba? Tama? Yan, tama. Okay. At last row. So, ang hinahanap natin ay original value. Therefore, formula number 3 ang gagamitin natin dyan. Again, do not forget to convert your percentage into decimal form. 36% is 0.36. Let's substitute this to the formula. And 1 minus 0.36 will give you 0.64. And the quotient of 384 and 0.64 is 600. Yun pala ang original value nito. At ang change in value niyan, by subtracting, we can get 216. Okay ba? Perfect? Yes, so perfect naman. Very good. Ang gagaling. Pero syempre, may iba-iba tayong situation kung saan pwede nating i-apply itong percentage decrease. At gawin natin yon. Halimbawa sa problem number 1, meron akong brand new laptop na 45,000 pesos noon. And after niya magamit ng 1 month, naging 30,150 na lang ang presyo. So second hand na to. And after a month of use, yung price ng second hand laptop is 30,150 na lang. Gaano kalaking percent ang idinrop ng price noong laptop compared nung siya ay brand new pa? So again, sa problem solving, gaya ng ating previous video, ang step 1 natin is to identify the given. Hanapin natin itong tatlong ito. Sa problem, ang 45,000 is original value natin. At ang new value natin ay 30,150. And again, palitan lamang natin ng n yung missing. Ang missing natin ay percent of decrease. Lagay mo n. Means nawawala ito, hinahanapan natin. Ngayon, since percent of decrease ang nawawala, ang formula na gagamitin natin diyan ay formula number 1. Simply substitute this given sa ating formula. So, original value is 45,000 minus new value which is 30,150 plus yung ating nawawala. So, gawin lang natin n yung ating nawawala. Let's solve this equation. So, pag nag-subtract tayo ng 45,000 at 30,150, it is 14,850. And by dividing these two, 14,850 by 45,000, sa loob ang 14,850, sa labas ang 45,000. Ang magiging sagot ay 0.33. Multiplying that by 100, the percent of decrease is
33%, which means the percent of decrease of the laptop's price after a month of use is 33%. Okay, ganun lang, ano? So, kailangan mo lang i-identify ang given. Pag na-identify mo na ang given, alamin mo lang yung dapat na formulang gagamitin. And then substitute. After that, simply solve. Makukuha mo na yung tamang sagot. Let's have another one. Sabi dito, pag rainy season daw, ang water company ay nag-decide na bawasan ang price ng kanilang services ng 3% ngayong buwan kasi rainy season na. Kung ang bill mo daw last month ay 800 pesos, magkano magiging bill ng water mo ngayong nagbawas sila ng 3%? Okay. Again, let's identify the given. So, itong tatlo, hahanapin lang natin. So, yung 3% ay ang una nating given. Alam natin na yan ay percent of decrease. And yung 800 na given natin is yung bill last month, which means yan yung original bill talaga natin. So, sa question na ito, ang nawawala is yung bagong bill after the percent of decrease. Palitan natin yun ng N. Since ang nawawala ay new value, formula number 2. Simply substitute. So, yung ating original is 800. Yung ating new is N kasi nawawala. At yung percent of decrease is 3%. Pero, again, convert muna into decimal. Don't forget that, ha? 0.03. Pwede na tayong mag-solve. So, subtract muna natin. It will give us 0.97. And by multiplying these two, it will give us 776. Which means, ang water bill pala this month is 776 pesos. So, yan yung ating ine-expect. Kasi nag-drop ng 3% ang kanilang service. Yun, ganun lang pala yun. Madali lang pala. Problem 3 tayo. Sa isang quiz daw, ang quiz number 2, 90 learners are able to get a passing score, which was 10% lower compared to quiz 1. So, nung nag-quiz 2 na, 90 ng learners ang nakapasa. Pero mas mababa pa to ng 10% compared doon sa nakapasa noong unang quiz. Ilan daw ang nakapasa noong quiz 1? Ano? So, identify the given. I have 90. Ito ay new value. Kasi ito yung after. Quiz 2 na to compared to quiz 1. And 10% is yung ating So, let's identify the given. So, hahanapin natin itong tatlong to. Ang unang given dyan is 90. Ano kaya ito? Ito ay new value. Kasi, ayan ay quiz 2. Ibig sabihin, kino-compare siya sa quiz 1 na nauna pa. Okay? And we have 10% na obvious naman ito ay percent of decrease. Ang hinahanap natin ay nakapasa ng quiz 1. Ibig sabihin, yan yung original mo. Okay? So, now we can apply the formula. Anong formula kaya ang gagamitin? Original value ang nawawala. Which means, formula number 1. So, itong ating mga given is sa-substitute lamang natin sa formula. So, yung original value ay N, yung new ay 90, and yung percent of decrease ay 10%. Pero again, hindi pa siya pwedeng i-substitute basta-basta. Dapat siya ay naka-decimal form. 0.1. Yun yung ipapalit natin dito sa formula. And then, pwede na tayo mag-solve. Sagutan natin. So, 1 minus 0.1 is 0.9. If you divide 90 by 0.9, that will give you 100. This means that there are 100 learners that passed quiz 1. So, ganun lang And, tingnan natin kung nagets mo kung paano mag-problem solving. Sagutan natin itong dalawang to. Yan. So, ganun lang uli. Dating gawin pwede mong i-pause itong video at magsagot. Pwede mo rin namang i-playback. Or, tingnan yung mga formula sa ating mga naunang usapan. After that,
Balik ka dito at tingnan natin kung tama ang sagot mo. Ayan, sagutan natin. Unahin natin ang number 1. So sabi dyan, medyo lumalaki ang pamilya ng isang mother. And because of that, kailangan niya magbawas ng budget sa pagkain para kumasya sa buong pamilya ang kanilang gastusin. So yung budget niya from 25,000 pesos per month, gagawin daw niyang 20,000 pesos na lang para sa iba pang pangangailangan ng kanyang mga anak ay magkasya. Ilang percent of decrease kaya ang kanyang ibinawas sa kanyang 25,000 na dating budget? Again, sa problem solving, ang step 1 natin is let's identify the given. Hanapin natin itong tatlong ito. So, yung 25,000, that is original value. Kasi yan yung original niyang budget eh. And ang bago niyang budget is 20,000, which means new value. Percent of decrease, so ilan kaya ang decrease niyan? Yun yung hinahanap natin or nawawala pa. Anong formula ang gagamitin natin dito? Formula number 1. Since percent of decrease ang hinahanap. So, palitan lang natin yung original value. Palitan lang natin yung new value. At palitan natin yung percent of decrease. Let's solve. 25,000 divided by 20,000, it will give us 5,000. At pag dinivide mo itong 5,000 at 25,000, ang sagot dyan ay 0.2. Which means, 20% pala ang nabawas sa kanyang budget. And we can say that the percentage decrease in expenses is 20%. Yun. And doon naman tayo sa number 2. Sabi dyan, may 1,000 participants daw sa isang competition last month. Pero na-observe nila may 15% decrease sa participants ngayong month. Ilan daw yung participants ngayong buwan? Again, first things first, identify the given. Hanapin natin itong tatlong ito. So, sabi dyan sa problem, may 1,000 na participants, which is your original value, at 15% na percent of decrease. At hinahanap natin ang new value, which is n, nawawala. Hahanapin pa natin. Since new value ang nawawala dito, ay ating gamitin ang formula number 2. Substitute lang natin. Original is 1,000. New value is n. And percentage decrease is 15%. But, don't forget, convert to decimal. 0.15. Yun yung ipapalit natin. Pwede na tayo mag-solve. 1 minus 0.15. That is 0.85. And the product of 1,000 and 0.85 is 850. Which means, there are 850 participants this month. Yan! Nakuha mo ba? Yes! Ang galing naman. So, yun lang naman para sa video na to. Sana ay may mga bagong kaalaman na nadagdag sa ating isipan at sana nakatulong itong video na to sa inyo. So, I am hoping for the best of you. Yun lang naman sa video na to and paalam mga Earthlings. Bye!